everyone! So, karon padulong we're on the way to town para ibinta ko lahat yung mga kinukulik kong mga empty bottles. So, I'm gonna show you around the back. Yan, puno yan. At saka, mga empty bottle yan. At saka meron pa sa booth. So, yan. Excited ako magka-extra pera. So, tara! At alam nyo ba guys, kung saan ko yan nakukulik yung mga empty bottle na yan. Yung iba sa amin at saka yung may mga friends ako na nagbibigay sa amin ng empty bottle na hindi nila ibibinta. So, ginagrab ko. Hindi ako nahihiya kasi gusto ko yung extra money. So, every cent counts. So, yes! Hello guys! Mao ni ang place nga akong tangan sa akong mga empty bottle. Ano pala siya? Return and earn. So, we're here. So how many empty bottles that we have there? 267, 268 empty bottles, so which is for $26.90. Go. Claim my voucher. So that's it guys, for we claimed the money in the refund. So I got $27 for this. So we're done now guys. So that's it. So I'm gonna show you how much I've earned in the car. Hello guys, while waiting here in the car, so my banana is nag-grocery. Hindi ko sumama kasi nagpaiwan ako kasi gusto kong bibilangin kung magkano yung nakuha kong voucher na in cash ko or pwede ko kong i-diretso sa shopping center or like yung sa grocery store. Yung voucher na return and earn ko sa na-collect kong empty bottles, cans, and glass. So, ito. I-add natin guys ha. So, time check is 1:16 PM. So, kakatapos ko na galing doon. So, ito. So, yung i-add up natin guys kung magkano for today. Kasi meron na din akong na-earn last March, April, and June. So, hindi ko lang yung nakuha ng video kasi hindi pa ako nagbe-video that time. So, ngayon, i-add up ko na lang kasi nakasulat yun sa paper na at saka yung cash din doon nilagay ko sa yung nasa bahay. So pagdating ko dun sa bahay, i-add up ko lahat to. So sa ngayon is meron akong $27.20. So type ko dito sa cellphone ko. 27.20 plus meron din akong 16.70 plus 16.70 plus
$1.60 plus 40 cents equals plus 45.50 guys for today only. Tapos meron pa ako sa bahay, so i-add ko yun mamaya. At saka tingnan natin kung magkano lahat yung naipon kong basura within March, April, May, June. So we'll see later in the shopping center guys. So we're going to buy something na. We're going to find a sale. Which one? This is a Filipino one. Give me the other one there. This is one half price guys. Pineapple pieces in juice. Product from the Philippines. So $1.50 na lang siya. Keep that for me. That'll do. Still. I'll have that for dinner. Put that in my dinner. Dinner. $6.50. Special 50 cents. Corn. Which one? This one. Is 4.90 per kilograms, no? Or 350 the other one here. Something dapat. Not that many of them up here. Guys, we're going home na after we did our shopping, grocery shopping. That's the center there. So let's going home. And hello again guys. So ngayon nasa bahay na ako, galing sa bintahan ng empty bottle at saka galing sa grocery. Nag-grocery din kami ng konti para sa for this week na grocery. So tulad ng sinasabi ko sa inyo guys na meron akong naipon na pera nung unang nagbibinta ako ng mga empty can, glass, and plastic. So nandito na guys, nandito na siya sa loob ng box. Nilagay ko dito. So nag-start lang ako nung March at saka April. Yung pera na yun, it's like last March and April na nagko-collect ako ng basura. May pera sa basura guys, kung hindi kayo maniniwala dyan, totoo yan. So kung hindi lang ako nahiya minsan pag gumagala ako, nakita ko ng empty na Coca-Cola can or empty bottle, kinukuha ko yan. Or kahit sa work namin minsan guys, magkuha ako ng empty bottle kung hindi ko kunin sa kasama ko rin sa trabaho. So ito na guys, nilagay ko to sa box yung nakita ko last month. So pera na lang ang inano ko kasi hindi pa ako nagbi-video that time. So hindi ko nakukunan yun. So ito na guys. Yes. So this month lang to na-earn ko. Hindi kasali yung last year kasi matagal ko na tong ginagawa since nagsimula itong collecting empty bottles and glass na may machine na ganito. So ito na for the month of like so hindi ko na lang sinulat March kasi yung huling week na lang kasi yun kasi nung galing ko sa Pilipinas. So March, April, and May guys. So do you think how much money I have here? So hindi kayo maniniwala guys, meron akong
$62.10 for only for 2 months collecting the rubbish, yung collectibles na recycle stuff na pwedeng may binta ng 10 cents. So 62.10 this one. So plus ngayon guys, naka 45 and 50 cents ako. So, extra na 107 and 60 cents. So, not bad guys kung magtsatsaga lang at saka hindi nahiya sa ginagawa. So, meron akong pera. May pera akong extra for this month. Yes! Akalain niyo yun guys, may pera talaga. So, nawala talaga ako sa kasibang may pera sa pera sa basura kasi mayroon naman pala.